ka-Vivis, welcome back to my YouTube channel. So, on my recent vlog na how I edit my thumbnail, so nakita at napanood nyo nga kung paano ako gumawa at kung saang apps ako gumagawa ng aking thumbnail. And dun sa may pinaka-recent vlog ko na 40 vlog content ideas, ayan, so lalagay ko na lang sa description box below yung mga link ng mga vlog ko na yon para makakuha kayo ng idea kung paano nga ba gawin ang thumbnail, saan nga ba siya ginagawa, or ano yung mga apps na nire-recommend na magandang paggawin ng thumbnail. And of course, yung sa 40 vlog content idea, kung wala ka nang maisip na mga ideas na i-content mo sa iyong channel or sa iyong vlog. And for today's video, mga ka-Vivis, papakita at ipapanood ko nga sa inyo kung paano nga ba maglagay ng YouTube thumbnail sa ating vlog or sa ating video. So, sa paggawa kasi ng, sa paglalagay kasi ng thumbnail sa ating video or sa ating vlog, kailangan meron ka lang ng Apps Studio. Opo, yan. So, kung wala ka pa niyan, pwede ka naman mag-download sa Play Store. Search mo lang, Apps Studio. So, ayan, install mo lang siya. So, ayun, mag-automatic naman siya mag-a-appear dun sa iyong phone. So, yan. At kung meron ka ng YouTube Studio, so, simulan na natin to. So, kapag na-download mo na yung YouTube Studio, mga ka-Vivis, i-click mo lang siya and of course, bago ka nga pala maglagay ng thumbnail sa iyong vlog or sa iyong video, kailangan mong makasigurado na meron ka na munang nagawang thumbnail. Ano? Kasi, baka mamaya tapos na may upload yung iyong video, tas wala ka pang nagagawa pala na thumbnail para dun sa iyong video or sa iyong vlog na ginawa. So, unang-una mga ka-Vivis, ayun nga, tulad ng sinabi ko, kailangan meron ka ng gawang thumbnail para ilalagay mo na lang siya doon. So, balik tayo. So, click mo lang yung YouTube Studio and then meron dyan sa gilid. Ayan, meron dyan sa gilid na yung tatlong ganon. Ayun, basta yan, papakita ko na lang siya dito sa screen para mas maliwanagan kayo mga nanonood. Okay, so, ayun, YouTube Studio, pindutin mo yon and then pindutin mo rin yung gilid. Meron doon mga nakalagay, comments, analytics, and then pindutin mo yung video. Sa pagpindot mo ng video, meron doon sa may taas na simbolo siya ng lapis. So, ayun yung pipindutin mo, yung symbol ng lapis. And, ayun, pwede ka nang mamili kung ano nga ba yung mga thumbnail na gusto mong ilagay doon sa iyong vlog or sa iyong content, sa iyong video. Anyway, mga ka-Vivis, bakit nga ba mahalaga yung paglalagay ng thumbnail sa ating video or sa ating vlog? Kasi sa paglalagay natin ng thumbnail or sa paglalagay kasi natin ng thumbnail sa ating video or sa ating vlog, mas napapataas kasi nito yung impressions click-through rate. Yung impressions click-through rate, of course, from the word itself, impression. Siyempre, kapag di ba nakikita ng mga viewers, maski ikaw na nanonood, kapag nakikita mo na maganda yung thumbnail ng video na yon, di ba kahit hindi mo siya alam or hindi mo kilala yung nag-vlog, napapapindot ka. So, doon tumataas ang ating impressions click-through rate. Kasi through thumbnail, mas napaparami or mas So, mas napaparami kasi yung mga viewers, audience natin kasi nakikita nila na maganda yung iyong thumbnail. Kaya napapapindot. Maski ako, kapag nagbabrowse ako sa homepage ng YouTube, pag nakikita kong magaganda yung thumbnail, di ba? Ayun, unang-unang bubungad sa'yo, di ba? Ayun. So, mapapapindot talaga ako kasi parang nakaka-amaze yung thumbnail niya. Yung parang thumbnail pala, parang ulam na din gano'n. And, yung ibang artist kasi, or yung mga ibang vlogger, hindi na sila nagta-thumbnail. Kasi bakit? Kasi, syempre mga artista na sila, mga famous na sila. Kumbaga, kahit hindi nila gawa ng thumbnail, yung kanilang video, is talagang may manonood at may manonood talaga. Minsan nga, di ba, kahit wala na ng thumbnail, tas wala pang, kumbaga, walang kwenta yung sa content, pero marami pa ding nanonood kasi nga mas kilala na sila at mga famous na sila dun sa industry ng pag-YouTube. Kaya marami talagang manonood sa kanila. Hindi tulad natin ng mga small YouTubers, yan yung mga kasisimula pa lang. Siyempre kailangan natin magpakitang gilas muna, 'di ba? And ayun, balik tayo. So impressions click-through rate. So mas mapapataas mo kasi yung impression ng mga
manonood, diba? Parang ang ganda ng thumbnail mo. So, i-click talaga nila yon. So, ayun yung kung paano maglagay ng thumbnail sa ating vlog or sa ating video. And of course, kung gusto mo rin naman magpalit ng thumbnail sa inyong vlog or sa iyong video, yun din ang process. Ganon din yung gagawin mo. So, YouTube Studio lang, video ulit. Click mo lang yun pa rin yung sa symbol pa rin ng lapis yung pipindutin mo, and then mamimili ka lang doon. Pwede mo na siya i-change. So, yun na nga mga kabibis. Sana may napulot kayo na learnings for today's video, and pwede ko kayo mag-comment dyan sa baba, suggestion, or mag-suggest kayo sa akin ng kung ano yung pwedeng i-content para sa aking susunod na vlog, and pwede ka rin magpa-shoutout sa akin. So, huwag kayo mahihiyang mag-comment dyan. Comment down below. Ayan, shoutout ko kayo. And of course, pwede rin kayong mag-suggest ng mga any vlog content ideas na naiisip niyo na gusto niyo ipagawa sa akin. Ayan. So pag sa tutorial, okay lang din. So, basta lahat, i-comment niyo dyan, okay? And of course, kung bago ka pa lamang dito sa aking channel, don't forget to subscribe, like, and share for more updated videos. Ayan. Every time na mag-upload ako ng videos, para hindi ka late sa mga chika, gano'n. So, ayun lamang mga kabibis. And thank you so much for watching. So, have a nice day.